Sa inyong lahat! Uwi na kayo! Sabi mo, thank you po! Thank you po! Sa pagpunta dito, sa Kikikain! Bawal nagkalot! Sabi, salamat po sa pagpunta! Salamat po sa pagpunta! Oh, kay birthday girl, happy birthday! Happy birthday! Kay mami and daddy din birthday girl, ayun si tita o ate po? Tita, ayan. Ano gusto mo sabihin kay tita? Tita! Asan na si tito? Tito! Tito, sa paraw! Asan mo kay tita at tito? Tita, tito? Tita, tito? Salamat po! Makanangan! Anong makanangan? 500 lang! Bakit 500? Tonto siya! Kung naman kowa! Salamat po! Salamat po! Sa pag-imbita! Nag-imbita kayo, ganito ka na! Ang sakit sa ilong! Sino ba nagsabi sa'yo pumunta kayo dito? Si Ngangi! Ano sabi niya? Sabi niya kakain lang kami. Tapos ganito ka lang iyan eh. Ang sakit sa ilong. Ngangi ka na lang dito! Pero lang mo siya na mami at daddy. Ako! Ayan, ano gusto mo sabihin kayo mami mo? Ngangi! Ngangi! Tingin sa akin! Ngangi! Tingnan niyo ako ako! Magkamukha na kang hindi daddy! Ano gusto mo sabihin kay daddy? Daddy! I love you! Mga chuk-chuk! Ito kuya, bago tayo umalig din sa laban, nag-aaral ka pa. Saan ka pumapasok? Doon sa entrance. Alam mo, sa entrance ka pumapasok, anong pangalan ng school? School. O anong pangalan? Eskwelahan. Anong pangalan? Elementary, high school, gano'n. Ay, sige, niligin. Ginagawa mo doon? Wala, kumakain. Ano kinakain mo? Sukaw. Okay. Eto, kung nag-aaral ka kuya, tatanungin
tatanungin kita, kailangan bilis ng tanong, bilis ng sagot tayo, ha? Okay. Bigyan mo nga ako ng fish, kahit anong klase ng fish na gustong-gusto mo. Fish call. Yung fish, bangus, ganon, o kaya tilapia, ganon, sap-sap, ganon. Anong gusto mo? Bangus! Bangus, good. Yung tikikiso. O kahit anong tree o puno ng gustong-gusto mo. Christmas tree. Hindi Christmas tree, plastic yun eh, yung mga ganyan lang. Ay, mangga. Anong paborito mong pagkain? Chicken. Paboritong prutas? Chicken. Prutas, chicken. Prutas na, chicken nga. Paboritong gulay? Chicken din. Paboritong juice? Chicken juice. Hindi ka yun, sarap yun. Paborito mong pet na inaalagaan sa bahay? Si Lolo. Okay, yung pet, yung dalawa ang paa. Ay, chicken. Chicken. Yung apat ang paa. Dalawang chicken. Okay. Mathematics na lang tayo. Sige. Mathematics ha. Oh! Okay. Ano? Mathematics. Mathematics. Sabi mo, arithmetic. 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 Read. Me. Take. Arithmetic. Arithmetic. Sige, ito na. 1 plus 1. 2. 2 plus 2. 4. 4 plus 4. 8. 8 plus 8. 16. 16, 32. Wala pa. 16 plus 16. 32. Ilang taong ka na? 64. Pinotol mo, may oras ko. Sige, English tayo. Sige, English ha. Ako. Okay, English tayo. Spelling. Okay. Spell cat. C-A-T. Spell dog. D-O-G. Spell pig. Ikaw. Pati ako, laki ng tiyan mo. Spell monkey. Yung kasama mo. Yung kasama ko walang kamalay-malay. Okay lang, may gayad naman. Ako lang gayad. Okay lang yan, may premyo ka mamaya. Siguraduhin mo. Bago tayo malis, sabi mo sa kanila, thank you po sa pagpunta. Thank you po sa pagpunta. Ayan. Dito, sa birthday ko. Birthday ni Asha. Happy birthday, Asha! Mga chuk-chuk! Ay, tita, thank you, tita, sa pag-imbita. Next time, huwag na kayong mag-imbita. Bakit? Ang sakit sa ilong nito. Nakakaya sa tao. Pero Asha, may kanta ako. Anong kanta mo? Para sa'yo. Ang lagan niya to. Para sa'yo. Ang lagan niya to. Balik ka. Okay,